don't forget to subscribe to my YouTube channel and on the bell para na-notify kayo kapag may bagong upload. Also, like and follow my Facebook page, links in the description. And tulungan niyo din po sana akong ma-reach ko yung aking goal na magkaroon ng 2,250 subscribers. So ngayon po meron na akong 1,280 subscribers at sana po ma-reach ko din yung goal na 4,000 watch hours. So sa ngayon naman po ay meron akong 442 watch hours. So, see you. At ito naman yung mga kakailanganan natin para sa ating gagawin na CCTV na computer. So, number 1, syempre yung software natin na Contacam. Number 2 is webcam na dalawa or mahigit pa. Number 3 is YouTube catcher. Number 4, auto screen capture. Number 5, internet. Or pwede namang walang internet kung nasa shop lamang kayo or nasa bahay. Number 6, team viewer. Number 7, AnyDesk. Number 8, Gmail. Number 9, USB cable extension 10 to 20 meters kung maglalagay kayo sa malalayo. At syempre hindi lang isa kundi marami din kung kailangan. Number 10 is storage, yung ating internal hard disk drive or external na mas maganda 1 terabyte hanggang 8 terabyte para yung files natin is magtatagal ng taon or mahigit pa. Number 11, syempre desktop computer or laptop o kaya cellphone kung gusto nyong makita sa lahat ng mga ito. And then yung iba hindi naman talaga kailangan at ito lang yung mga bagay na nagamit ko para sa akin. So malalaman nyo lahat ng mga ito, ituturo ko sa inyo kung paano. So ituturo ko naman yung basic settings ng ating Contacam. So punta tayo sa add camera. So ito, ayan, ito yung ating unang camera and then ito yung ating pangalawang camera. So ang ituturo sa inyo ngayon is kung paano siya iayos ng hindi manual. So halimbawa mag-aayos tayo ng manual, so nakaganyan. Ayan. And then para maayos natin yan, punta lang tayo dito sa ating camera settings, window. Ayan. Then makakapili kayo dito. Ito yung settings natin is cascade yan pagka ganyan. And then para maayos natin ang hindi natin minamanual, so click lang natin dito. So pwede natin i-tile horizontal, ayan, tile vertical. So ayan yung mas madali, tile vertical kapag dalawa lang yung iyong camera na ginagamit. Ang next naman natin ay dito sa view and then alamin natin yung recordings browser. So click natin yan. And then mag-open yung ating Google Chrome. So ito yung view nya. So para malipat natin, punta tayo dito sa icon na to and then click lang natin yan. So mabiview natin sa gamit yung browser nang hindi naiibo yung camera. So ayan, makikita natin. So gamit yung browser lang. And then yung isa pa is punta ulit dito tayo sa view and then click natin yung recording file. So makikita natin dito yung mga nire-record natin. So for example, nakikita nyo yung address nito and then ngayon is June 2, ayan, 2020. So ang gamit natin is webcam C170. So makikita natin dito yung daily summary record natin. So ayan, pag in-open nyo yung folder, so ito yung mga screenshots or snapshot ng ating webcam. So punta naman tayo dito sa kabilang camera. So ang pangalan isa nating camera is USB 2.0 PC camera. So yun ang hahanapin natin. So dito tayo sa Contacam and then ito USB 2.0 PC camera. Ito naman yung snapshot nya, ayan, at saka video records nya and then ito, ayan. Then punta naman tayo dito sa ating settings. So alamin natin yung settings ng ating Contacam na software. So punta tayo sa ating camera advanced settings. So makikita natin dito yung ibang settings sa video, audio,
recording, save, at saka control, at iba pa. So ito hindi naman masyadong pinapalitan. And then punta ulit tayo dito sa settings, camera basic settings. So ito yung pinakamahalaga na ginagawa natin. So number 1, so motion detection surveillance. So ito yung kapag may na-detect na gumalaw yung ating camera, so automatic niyang i-record yung image or video. And then pwede rin natin palitan ng continuous recording, kaso yun nga lamang is malakas kumonsumo ng disk space yung continuous recording. So kaya mas maganda yung motion detection yung pipili natin. And then yung frame interval, so kayo nang bahala dito, pwedeng 30 seconds or 50 seconds. And then lagi naka-automatic yung ating camera, so auto start lagi. And then number 2, name. So pwede nyong palitan ng name dito, kung halimbawa webcam 1 or kung ano yung pangalan ng webcam ninyo. And then number 3, web interface. So syempre laging English. And then style color, so pipili lang kayo kung anong gusto ninyo. And then ito naman, so ito na yung default, so hindi na natin papalitan. And then ito, wala na tayong gagalawin. And then number 4, isa din sa pinakamahalaga na dapat ginagawa natin, so yung storage. So keep files for para sa akin is unlimited or 1 year. And then minimum disk free space is 5%. And then maximum camera folder size, so wala tayong nilalagay kasi kung hanggang ano yung kaya niya. And then number 5, email. So ito yung sunod ko ituturo sa inyo, yung sa email. So ito ng email. So pagka nagkameron ng camera failure, so i-record natin yan dito. So lagyan natin dito record event with, so no attachment, or pipili tayo kung anong gusto natin. So halimbawa save start picture plus save full video, so yun yung pipiliin natin. And then minimum time between recording event messages, so 0 seconds. So para malagyan natin yung email natin o Gmail natin, click natin itong to subject server, and then maglalagay tayo dito ng ating email. So for example, ang una nating email is tkshop e1@gmail.com. At saka ito nakikita yung separator is, so gagamit tayo ng comma, and then another email tk_saq@yahoo.com. and then so from, so lagay natin for example Jackie email, so for example ayan lang. And then subject, so hindi na natin ito papalitan. Okay, host name smtp.gmail.com, and then host port, so ito na rin default. And then username, so for example password is 12, oops, gamitin natin yung original password natin. And then ito, so ito na, ano tayong babaguhin, so test natin. Could not send mail, ayaw tanggapin. So ulitin natin, so try ulit natin. So isa lang Gmail yung ginamit natin, ayan, password natin. So test natin, could not send mail, ayaw niya. Thank you for watching. See you on my next video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at on the bell na para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. And also, like and follow my Facebook page. So links in the description. Kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin, so leave your comment lang po below. Kung may mga katanungan kayo, so drop your comment lamang po sa comment section.